Okay, start na ang aming trail. Andito kami sa may dairy farm nature park. At punta kami sa Wallace Trail. Okay, nauna na sila dahil sinet ko pa ang camera. Okay, good luck to our ride. Shout out nga pala sa mga galamay ng Lolo Bistray sa Frank Lords, sa Let's Bolt In ng mga batang Pio. Bike? Sorry. Okay. Medyo basa kasi umulan. Yun na pala yung kaibigan ko. Sunod kami. Alright. Alright. Isa sa mabangis naming biker. Andito na kami sa gubat. At tatahakin na namin ang medyo madilim na dito. Wala pa naman akong dalang ilaw. Yari. Anyway, yun. Kung makikita mo sila, sila yun. Okay, dyan kami mag-start. Ayan, dyan kami susunod mamaya. Good job. Okay. Alright. Amar! Ayan si John. Ah, shout out. Ano mo na dito? Okay, medyo pila-pila muna kami rito para maganda ang baba dun sa gubat. Medyo magpanghuhuli tayo kasi mabagal tayo eh. Baka madulas eh. Eh, ang vlogger sa likod para hindi halatang nahuhuli ako. Okay. Shout out nga pala kay Dr. Marilyn, isang napakabait na tita namin. At sa mga nagtagaytay kaninang umaga, sila Doc Bon Juen, Romeo Ilino, Leodge John Gerald, and Dwayne Robles. Okay, yun, pumasok na si Sherwin. Ayan, medyo alalay. Okay, check your brake. Medyo hinay lang ang aming sagada dahil mga beginners lang kami rito. Okay. Eto na kami. Out na lang. Eto na kami. Hi. Ayan na. Oh, medyo sana hindi magalaw at hindi tayo magkamali. Okay. Sabi na eh, naiwanan na naman ako eh. Eh, mga vlogger eh, naiwanan na. Okay. Okay lang. Oops. Todo na yung ano, upuan niya. Yan, napakadami ng puno. Yan, sobrang ganda. Medyo hindi naman maputik, kaya medyo maganda ang trail namin ngayon. Oh,
Medyo kasama kasi yung anak ng kaibigan namin. Kaya bago lang din, kaya we have to support. Yeah. Parang ako dati. Whoop! Alright.